sa inyo. Ang pag-uusapan po natin, ito pong payo ng isang vlogger kay Gerald Bantag. Hindi ko po pinanood ang vlogger na ito kasi actually medyo may nakaraan po kami nito. Parehas po kaming supporter ni FLM noong mga panahong iyon. Tapos dumating yung pagkakataon na ako po ay bumakla sa FLM community at nakialam ito sa isang pangyayari doon sa pagsasalita ko sa taas ng channel ni FLM o Norman Mangusin. Hanggang sa tinawagan ko to ng tinawagan, hindi sinasagot. Eh kung ano-ano yung sinabi niya sa akin sa vlogger, kaya pinagmumura ko to sa live streaming. At since then, nangako ako kay Mami Rebecca na hindi na ako magmumura sa harapan po ng kamera. Pero hindi kami nagkaayos nito. Humingi lang ako ng paumanin at tinanggap niya naman daw yung paumanin niya. Hindi naman niya ako itinuring na, na kaibigan o kasama. Kaya hindi kami, wala kaming uh, anumang uh, connections nitong si Jojo De Guzman Connect TV. Hindi ko alam ang nilalaman ng kanyang vlog na ito ngayon na meron pong 14 minutes at 32 seconds pero nakalagay po sa kanyang thumbnail DJ Bantag, huwag kang sumuko. O perhaps doon pa lamang sa kanyang title at thumbnail, alam na natin na pinapayuhan niya po si DJ Bantag nila na huwag sumuko. Hindi na siya director general. Siya po ay tapos na bilang Director General at ngayon ay wanted na sa batas sapagkat nagkaroon na po ng kautusan ang ating hepe ng CIDG na magkaroon po ng manhunt, manhunt operations dito po kay Gerald Bantag kasama si Ricardo Solueta Isoriano para po sa kanilang pagpatay di umano dito kay John Villamor noong October 18, 2022. Nakalulungkot hanggang sa ngayon ang Las Piñas City Regional Trial Court ay hindi pa po naglalabas ng warrant of arrest para naman sa pagpapatay dito po kay Percy Lapid noong October 3, 2022. Panoorin po natin ang balita. Ipinagutos na ng hepe ng Criminal Investigation and Detection Group ang pagsasagawa ng manhunt operation upang maareso na si dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantak at si former Deputy Security Officer Ricardo Zulweta. Sinabantag at zulweta ang sinasabing sangkot sa pagpatay sa inmate na si June Villamor na nagsilbing middleman naman sa pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid. Ayon kay Police Brigadier General Romeo Karamat Jr., bubuo na sila ng tracker team na tututok sa case build-up at malawak ang pagtugis, kinabantag at zulweta. Ngayon, ano ang conditions o situations sa kasalukuyan para dito kay Bantag. Ang status ni Bantag ngayon ay fugitive injustice. Siya po ay nagtatago na sa batas. Meron na po kasi siyang warrant of arrest. Noong mga nakaraang panahon na ipinagtatanggol nila si Bantag, ay hindi daw po ito wanted. Totoo yun, kasi wala pa pong warrant of arrest. Ngayon, meron na pong kautosan ng korte na ipinahuhuli na po siya para harapin ang kasong kanyang inaakusa sa kanya ng mga complainant. Yan nga po una yung pagpatay kay June Villamor. Ano ba ang mga possibility dito na maaaring mangyari sa hinaharap? Tatlo. Lagi po natin itong sinasabi simula pa noon na kapag lumabas na ang warrant of arrest, tatlo lamang ang pagpipilian itong si Gerald Bantag. Ang sumuko, which is pinaka-best para po sa kanya, ang magtago na hindi po dapat niyang gawin dahil hindi niya po malilinis ang kanyang pangalan kapag siya po ay nagtago at ang manlaban at hindi naman po siya mananalo sa gobyerno kung siya po ay manlalaban. Siguradong kamatayan po ang kanyang kakahinatnan kapag siya po ay nanlaban sa gobyerno. Ang pwersa ng ating gobyerno sa pangunguna po ng Philippine National Police, syempre kasama po dyan ang National Bureau of Investigations, higit sa lahat ang buong community, nakatingin po sa kanya. Pinagmamasdan po ang kanyang mga kilos kung siya man ay dati malaya pa, ngayon kung meron mang nakakakita sa kanya, hindi niya sigurado kung ito ba itutulong sa gobyerno o hindi. Kaya ang pinaka-best ditong option kay Gerald Bantag ay sumuko po ito. Wala na pong connection ito sa pagiging bias di umano nitong si Boying Romilla. Remulla ang ating Secretary of Justice. It has nothing to do now sa kanyang kinakaharap na kaso. Dahil independent ang korte sa Department of Justice. In fact, ito ay separate branch of the government na nag interpret po ng batas. Sinampahan siya ng kasong murder, kaakibat po niya ng mga ebidensya. At kung sinasabi nila na wala po siyang kasalanan at mahina naman ang ebidensya, unang-unang dapat niyang gawin, harapin ang problema at sumuko siya. Kung ang arguments nila mahina ang mga ebidensya laban kay Gerald Bantag, etong kaso niya kasi, non-bailable offense po ito dahil ito po ay punishable by reclusion perpetua, 20 years and one day to 40 years, hindi po yan initially pwedeng pagpiansahan. Pero lahat naman po may karapatan mag-file po ng piyansa. At kung totoo na sinasabi nilang mahina ang ebidensya laban sa kanya, mag-file po sila ng petition for bail at baka mag-grant ang korte at pansamantala siyang makakalaya katulad ng nangyari kay Bong Navarro. Si Bong Navarro ay naakusahan ng panggagahasa. Ang kaparusahan po noon ay reclusion perpetua din. Pero dahil nga po mahina ang ebidensya, ginrant ng korte ang kanyang temporary liberty through bail, cash bail ang ginawa ng company Bong Navarro. But eventually, nalaman po natin na ito po ay da-dismiss sapagkat wala naman daw po mabigat na dahilan para po magpatuloy ang kasong kinaharap nitong si Bong Navarro. Kaya finally, malaya na po itong si Bong Navarro. Going back dito kay Gerald Bantag, kapag ka mahina ang ebidensya, makakapagpiansa ka at magpapatuloy pa rin ang hearing at doon nyo ngayon ilalaban sa mga ebidensyang hawak ninyo na ang prosecutions weak ang kanilang posisyon bilang bilang prosecutor ano bilang nag-uusig kasi bakit? Lagi niyong sinasabi, ang mga ebidensya ay tanim lamang. Lagi niyong sinasabi na walang direct evidence na bumabato dito para kay Gerald Bantag. O ngayon, yon ang maging arguments ninyo. Kasi ganito po ang proseso eh, ng hearing. Salamat yan, Criselda Apare, sa iyong super sticker. Ano? Pagdating po sa korte, meron ng warrant of arrest, di ba? Bago nagkaroon ng warrant of arrest, tiningnan muna ng korte kung merong probable cause. Ang tawag po doon, judicial determinations of probable cause. Dalawang uri kasi ang determinations ng probable cause sa ating criminal procedure. Una, determinations of probable cause ng prosecution. Ang tawag doon, executive determinations of probable cause kasi executive branch of the government. Samantala, yung sa korte, judiciary branch of the government kaya tinatawag na judicial determinations of probable cause. Cause. Ngayon, nagkaroon ng probable cause kaya inisyu ngayon yung warrant of arrest. Ano ang mangyayari after the issuance of warrant of arrest? Inuutusan ng korte ng Muntinlupa City within 10 days na i-deliver, implement ng peace officer ang nabanggit na warrant of arrest. At kapag wala pong naging resulta negatibo, ang gagawin po ng mga kapulisan na nakakuha po ng copy ng warrant of arrest, irereturn po iyon sa court of origin sa Muntinlupa City, explaining there to kung ano ba ang mga kadahilanan bakit hindi nila nah nahuli ang tao. O simple lang naman ang stated doon, ang stated uh, uh, reason nowhere to be found yung akusado. anong ang mangyayari ngayon sa warrant of arrest? Valid pa rin po iyon magiging alias warrant na nga lang iyon. Na kung sakaling makita na itong si Gerald Bantag, yung alias warrant na ang iseserve sa kanya. Ang warrant to arrest, hanggat hindi nahuhuli ang akusado, valid po yan, lifetime po yan, maliban na lamang kung ilip ng korte na nag-issue po nito. Kung mahuli o sumuko na itong si Gerald Bantag, ibubuking po yan. Malalaman po ninyo sa mga proseso katulad ng pagpipingerprint. Halimbawa, sumuko sa Baguio City itong si Gerald Bantag. Ibubuking po siya ng Baguio City Police Office. Kukunan po siya ng fingerprint ng kanyang mga personal circumstances at mag-shot. Harap, kaliwa, kanan at full body picture. Mag-shot po yun. At kapag katapos po nun, deliver na po siya sa Muntinlupa City para po harapin niya ngayon yung kasong kanyang kinakaharap. Doon po siya makukulong sa Munlip, sa Muntinlupa City Jail ng BJMP pending trial ng kanyang kaso. At habang naghihintay po siya ng mga susunod na pagkakataon, i-schedule na po ng korte ang tinatawag na arraignment. Ang arraignment po, ito po yung pagbabasa ng sakdal doon po sa akusado. Okay? Pagkatapos po ng pagbabasa ng sakdal sa akusado, madidinig po natin kay Gerald Bantag ang mga katagang no or yes. Kung siya ba ay umaamin o hindi umaamin sa kasong ibinibintang sa kanya. Kung siya po ay mananahimik, ang i-enter po na, na plea sa kanya ng korte ay not guilty. And thereafter, babalik na naman siya sa kulungan. Schedule na naman ng tinatawag na pre-trial conference. Tapos may mga pre-trial o kung ano-ano pang mga proseso. Pagdating sa trial proper, magkakaroon ngayon ng mga pagtatanong. Ano yung mga pagtatanong na yan at presentations of evidence, direct examinations, cross examinations, at kung kinakailangan pa, magkakaroon ng redirect examinations at pre-cross examinations. Pero mo hindi mawawala dyan lahat ng legal remedy na pwedeng gamitin nitong si Gerald Bantag. Like for example, yung motion to quash ng warrant of arrest kung sa tingin niya walang basis ang issuance ng warrant of arrest ng korte ipapakwash nila yon ipapabasura nila yung warrant of arrest maraming mga legal remedy na pwedeng gamitin dito si Gerald Bantag pero pagkatapos ng trial at naipresenta na lahat po ng mga ebidensya at testimonya magkakaroon na po ng paghuhusga ang tawag po doon promulgations of judgment at hindi ko alam kung kailan po iyan mangyayari. Pero definitely it will take years bago po matapos ito pong kasong kinakaharap ni Gerald Bantag. Kaya para kay Gerald Bantag, ang options niya ngayon, magtago o sumuko. Huwag kang lalaban Gerald Bantag. Kasi pagka lumaban ka, definitely mamamatay ka. Hindi ka mananalo sa gobyerno. Magtatago ka o susuko ka. Pinaka best na option sa'yo, sumuko ka. Nang sa ganun, malinis mo ang iyong pangalan at maipakita mo sa iyong mga follower, sa iyong pamilya, sa iyong mga kaibigan na ikaw ay walang kasalanan at hinaharap mo ang kaso na ibinabato o ibinibintang sa iyo ayon sa inyo. Kasi yan ang paniniwala nila eh. Lahat ng mga yan ay gawa-gawa lamang, pambibintang lamang dito kay Gerald Bantag. Hayaan ninyong gumulong ang hustisya. At ang hustisya na yan, makatarungan nga eh. Fearful naka-blindfold si Lusticia. Kilala nyo ba si Lusticia? Yan po yung yung Lady in Just Lady Justice ano na simbolo ng katarungan. Meron po siyang dalawang hawak na timbangan kaliwat kanan. Tapos nakapiring ang kanyang mga mata. Oh, Bakit timbangan? Kasi ang labanan sa korte, bigat ng mga ebidensya. Kung sino ang mabigat na ebidensya, siya ang magwawagi. Laban doon sa isang mahina ang ebidensya. Kaya sana kahit paano, dito sa mga pagkakataong ito, huwag niyang sundin ang payo ng kanyang vlogger na huwag siyang sumuko. Sapagkat pag hindi siya sumuko, mananatili po siyang nagtatago sa batas. At definitely, darating ang araw. Ilang taon na ba si Gerald Bantag? Mahigit 50 anyos na siguro yan. Oh. Kakatandaan niya ba na ang kanyang pangalan sirang-sirak? E eh kung ako sa kanya, dahil ang paniniwala niya wala naman siyang kasalanan, susuko ako. At haharapin ko, ipapakita ko sa taong bayan na lahat ng mga ito ay gawa-gawa lamang sa akin. Pero mukhang iba ngayon ang nangyayari. Kasi ang nakikita natin, na nahimik na bigla ang kanilang kampo. Hindi na natin nakikita ngayon si Gerald Bantag. Mukhang nag-iisip pa. Hindi naman natin maiaalis sa kanya na sa mga unang araw, mag-iisip talaga yan kung siya ba ay susuko o magtatago. Pero sana ang ipayo sa kanya ng kanyang mga abogado, which is the right thing to do, ay sumuko siya at harapin ang kanyang kaso. O maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Salamat Ichigo